muna bago pa uwiin. O tinest naman talaga, pinuwi, pero hindi naman inantay yung result. Yung ano ko lang dyan. Oo, isa pa to. Kung Pag yan nagsalita. Kung sinasabi nila yung programa na yan maganda, Oo. dapat nung una Una pa, nung pa. walang COVID, pumatok na yan. Oo. hindi pumatok. Walang... Pumatok yung COVID. Yung pumutok yung COVID, doon pa nila, Sige, sector nga, patanungin nga natin kung ano yung masasabi dyan. Yung marami yan. Sige. Tor, ano sasabi mo dyan? Nation yan. Oo, nanikinig ka. May COVID, balik province, sabi ko dyan. Tama yung ano. Maganda yung purpose ng programa. Kaya na yung process natin medyo mali. Oo. Parang may nagkulang sa mga May mga lapses. agency na pan natin na naka-assign dyan. Kaya nga yung sinabi, di ba yung Test. dapat tinetest Oo. muna. Yung confirmatory. Kailangan, tigil ka muna bago ka pasakayin ng Correct. papuntahin dito. Kahit parang nangyayari, pagdating dito pa nalalaman yung result. Oo. Parang kalukuhan, parang may nagtitake ng bar exam, tapos hindi mo pa, pagkatapos mo lang mag-take ng bar exam, pwede ka nang attorney ka na. ng law. Tapos paglabas ng ng result, ay hindi ka pala kuhan. Hindi ka pala attorney. Hindi ka pala attorney, parang ganyan. Parang kalukuhan eh. Talagang may mali negligence na dapat may managot. Kaya sa tingin mo, dapat ba itigil? Dapat itigil. Kasi Yan! I-hold muna, i-hold. may mali sa process. Ayusin yung muna. process. Yan. Kaso, meron na nakarating eh. Meron pang dumarating. Ayusin mo yung process. Wala namang problema sa program eh kung talagang maayos lang yung process. Ganun lang. Ang galing. Coming from... Salita na si ano, ha? Salita na si Hector. Siya. Galit na ako. Nagalit tuloy. Yan, isa yan sa vocal na, no, sa Facebook. Vocal na siya talaga. Kung may mali, mali. Hindi yung nagre-reklamo ka na walang mali. Correct. And speaking of update tungkol sa COVID, eto na! Bibigyan ko kayo ng update as of yesterday to. Confirmed cases na ngayon. Drum roll! Ay, drum roll. Meron na tayong 39! Ang galing! Pag-uli na kita. One from Northern Samar, 31 from Samar, 7 sa Leyte. Naku, Jackpot! akala ko COVID-free na tayo. Free COVID na. Ano ba din? Parang tama, parang sinabi nila total pa. of 39. 31 Samar, 7 Leyte, Dati, 1 Northern Samar. COVID-free. Ngayon, ano? Free COVID. Punta lang kayo dito kung gusto nyo. O yun, parang pinamimigay na lang yung COVID. Sige, punta kayo dun sa mga probinsya. Ikalat nyo yan. Siguro yung sa Manila. Hindi lang katanggap ng Oo. SAP yung iba eh. Bigyan na natin lahat ng Para mabawasan dito sa Manila, spread yan. Siguro yung question sa uy, walang case sa inyo. O sige, punta kayo doon. Taga saan ka? Oo. Wala pa doon, sige, punta ka. Sir, meron na bang COVID doon? Wala pa, sige. Pa-COVID ka muna, baka pa umuwi. Parang ganyan. Pasalubong. Parang nagpapakamatay tayo sa ginagawa tong ano. Correct. Pero ano naman, paalala naman sa mga taga rito sa atin, meron kasing mga feedback din na yung mga umuwi naman, dinediscriminate, wag naman. Di naman nila kasalanan yun. Wag nyo namang awayin, relax lang kayo dyan. Yun nga lang, pero hindi mo maiwasan na dahil sa mali yung proseso, kaya nasisisi yung mga umuwi. Yung mga umuwi naman. Wag nyo namang, pero wag nyo namang discriminate. Again, mga katoks, di nila kasalanan yan. Isolate lang. Isolate na lang. Kayo naman na umuwi, paalala din naman. Be responsible naman. Isolate yourself na lang. Muna. Yung ano lang, yung laging sinasabi na nakakatakot, yung mga simptomatic. Yun eh. Wala silang kamalay-malay na meron pala sila. Kaya kung yung test na yan, hindi ginagawa, paano nila malalaman? Correct. Paano natin malalaman? Ano lang, stay put na lang muna kayo sa bahay, yung mga umuwi. Patid COVID sa probinsya. Patid COVID. Tsaka, sa mga nag-aantay ng load, patrivia muna tayo para pampagood vibes kasi marami nag-aantay ng load dyan. Eto na, pakita mo, trivia question number 1.
One. Bablam! Oy! Sino yan? Sino yan? Oy. Oh, Ano yan, si BG? anong banda yan? Ay, Aha, Mamagatsin. aha. Ay! Oh, comment na mga katoks para manalo kayo ng load. Oh. At yung mga nanalo pala, huwag niyong kalimutan naman mag-message sa K-Box sa yung phone number niyo para mabigyan kayo namin ng load. Okay. Oh, tinitingnan na. Oh. Inuusisa ng mga guest natin kung sino. Oo. Clue! Ang sarap na snack niyan. Oh, may iba't ibang flavor. May tuna, may... diba? Ako, wag Yung vocalista niyan, drummer ng isang banda. Sikat. Oo, sikat na banda. Dadon? Thank you, boss. Pwede. So comment na mga katoks. Alright. So good vibes tayo. Ito na lang i-bash natin. Sige. Oo, ito na lang i-bash natin. Oo, kasi ito, parang nakakainis din to. May nag-post sa Facebook. Oo, Ito. nakita ko yan. Oh, pa-close up nga. Kasi hindi na na-flash pa. Pa-close up muna. Yan. Pa-close up. Yan. Wala pa rin. Wala. Di kaya. Hindi kaya. Okay, Send mo na lang, send. Wag na. Basahin mo na lang. Oo, sabi niya, maganda na kayo ng mass grave dyan. Mga Katoks. mga taga-Leyte daw. Para hindi kayo naubos ng Yolanda, mauubos ka ngayon ng COVID. Ang sama ng tao na to. Ang pangit. Wife out daw. Mga wife out daw kayo. Oh. Magbabash ka naman lang. Wrong spelling pa. Ang Yung talagang... Tadaw! Alugod. Hindi yung turo sa kanya, LMNOP. Hindi LMNOP. Oo. Kaya wife out. Wife out, oh. Wife out daw. Bago ka mag-bash, kapatid, same region tayo, mag-aaral ka na nga lang muna. Ng alphabet? Oo. Mamagaling ka. Fleece. Ewan ko. Fleece lang. Please lang. Mag-aaral ka, okay? Kakaya Oo. Nakakahiya ka, oh. Binash ka tuloy ng iba't ibang... Masamang biro yan. Sa bang biro yan, di mo alam kung pinagdaanan dito ng... Baka binasted ng Tagalete. Yun lang. Oo. Sana mauna. Baka pangit yan. Oo. Pangit siguro. Wife out. Hi. Hindi rin pala to good vibes. Oo. Ang pangit. Oh, may nanalo. May nanalo na ba? Oo, meron. Meron na. Ito na lang good vibes. Sino nanalo? Si Glenn. Si ano? Ay, wala. Si Andy. Si nanalo? Uy! Si Mr. Everything. Yes. Yan, nanalo si Mr. Everything. Mr. Andy Garcia Verona. Ayan. Nanalo ka ng... Congrats. So, nanalo ka ng... ngayon kay Pakar. Si Pakar nanonood. Okay, Uy. good. From Palo. Si from Ormoc, si Michael. Di ba, Michael? Top fan yan eh. O, tingnan mo dito. May Top watch yan. fan. Oo. Tsaka yung air match niya, nanonood. Diba? Galing. Oh, congratulations. Pa-comment, pa-message pala sa K-Box Studios na Facebook page. Bigyan ka namin ng load, tsaka punta ka na lang dito, bigyan ka namin ng Sira Keychain. Alright! Pero, sa next segment namin na Paningod Talk, mga katoks, makakausap natin ang isa sa mga pinakamatinding banda dito sa Region 8. Uy, Yan. Perry, maganda ka na. Maganda ka na, Perry. Oy, shout We will be out. having a Paningod Talk. Ano naman? Oo. Imported. Galing Sa UFC. UFC, United Filipino Channel. Yan. Sa US. US Filipino Channel. Oo. So, eto mo na. Alright, magbre-break kami. Of course, magbre-break kami, pero hindi pa talas-tas to. Tutugtog ulit si Yan, yung si Hector tsaka si Jill. Alright. sikat na banda ngayon. Yes. Stick band. Yeah, alright. We'll be right back. Ito ang isa sa pinakamatinding banda dito sa Tacloban. Ladies and gentlemen, give it up for Eva Jocelyn! Jocelyn! Yes. And... Woo!
banda yan ng partner Ito yung namin. sinasabi na ano eh, yung sarili mismo mag-interview Oo, sa... parang kausapin mo sarili mo. Oo, sabi ko sa sarili ko. They actually, it's an honor to have, hindi lang yung band as individuals, Yes. they have their own parang, Ah, what they call this, achievements. yan. Yan. So, it's my pleasure, at saka natuwa ko na di sila mga busy. Oo. Kasi, Kasi wala silang ginagawa. sa ngayon, Sa ngayon, wala. Oo. dahil hindi naman kami natutuwa dahil yun na nga. Oo, Pero yun kaya nga this show was made Oo. just because, hindi naman just because, for the main purpose na yung local people here in Tacloban City would have a say in any issues Yes. regarding with this pandemic. Kasi each one has their own Story, experience, story, challenges. businesses, Yes, oo. yung struggles in life. Oo. Kaya, yeah, this is a venue for everyone to know that affected kami lahat. Lahat. Oo, lahat. Everything na may nangyayari sa, sabihin natin sa Tarangnan. Oh. Hindi ibig sabihin na, sila lang nandun, wala tayong pakialam. Hindi. Hindi, lahat. Lahat. Kasi Oo. konektado lang tayo lahat dito. Especially, nandiyan yung San Manico Bridge. Tatawid lang yan. Yes. Saka hindi tayo ma-safe lahat kung meron pa rin na hindi tumutupad sa mga inaano ng mga taga-DOH na huwag kayong pasaway. Lumabas. Oo. Kahit mag-comply ka, Oo. Hindi ka. Oo. Parang, huwag ka pa rin lalabas. parang si Kim Cho naging tama na tuloy. Oo, correct. Oo, kasi bawal lumabas. 360. Oo. May bago siya, 360 Oo, ngayon. bago 360. Nasa top 10 na yung kanta niya sa mix. Oh my God. Pero anyway. Pagkilala muna natin yung individual sa Yeah. bandang Eva Yes. Jocelyn. Ano muna? Pangalan, sir? Anong ginagawa mo? Anong hinawakan mo instrumento sa Eva Jocelyn? Okay, sige. Dito mo na. Yeah, Okay. starting from you, man. Oh. Ako po si Brian. Hi, Brian. Hi, Brian. Brian po, May intervention. bassist ng Eva Jocelyn. Yan. Taga rito lang sa Tacloban. Shoutout nga pala sa kababayan ko, La Paz. I'm born in La Paz. Taga La Paz pa ako, then nag-migrate dito sa Tacloban. So, Migrate. hello mga La Paz Hello. nun. Hope you're safe there. Sorry po, mahirap kumain ng pandiway. Pandiwa yan. So yun, I'm Brian, bassist. Meron akong konting negosyo. Sound system, definitely zero income ngayon. Totally bagsak ko kami. Correct. So, I don't know kung masaya kayo, pero kami talagang hindi. Yan. I don't think maliit yun. Oo. Malaking yan, sound system dito sa Oo. Region 8. Buyag. Kung di nyo alam, minsan yung mga big event dito, siya yan. Next. Yun. Yung... Hello. Ako po si Kevin Talanya. Hi, Kevin! Kevin sa Brian. Kevin Nagaya. Baliktad! Dapat baliktad, Kevin sa Brian. Kevin San Brian. Kuya ko. Ako po isang drummer ng Eva Jocelyn. Ever since. Nag-iisang drummer. Isang drummer. At saka, At pa? Yung negosyo. Ay, ako ko. Dati, pusher ako, pero ngayon. Pusher na. Bagong buhay. Hindi, bagong buhay na. Ngayon, nagtayo ako ng restaurant, which is Korean restaurant, yung K-Grill. Ako ay may-ari nun. Yung K, hindi Kevin yun, Korean yun. Korean Grill. So, as of now, yung status ngayon, close lang muna, kasi hindi naman pwedeng mag-ano ngayon. Yung buffet, hindi na-allow. So, for the meantime, we're planning on magpa-take out lang muna. So, yung application with
Food Panda. Yung Food Panda, gawin na ngayon. Yan. Kulang pa ako sa requirement, pero hopefully this week. Yan. This week, Nice. maka-start na. Yes, yes, yun. yun. Yun, mga nagko-comply talaga yung mga natin. Bago mag. Pwede na soon. Oo. Alright. Galing. Yung pinaka... Yan, pinaka... Nasa dulo? Oo. Hindi namin kapatid yun. Adapted ng iba Jocelyn. Akong audition. Ako po si Louie Gumba. Sir Louie. Hi, Sir Louie. Sir Louie. Gitarista po ng iba Jocelyn. Yan. May konting negosyo, piso-piso lang, pero okay naman sa ngayon. Kasi Oo. DC yung Bayad Center. Yan. Sa nasa BNG. Yan. Pwede kayo magbayad doon sa Yeco, Ligo, dyan ako nagbayad na Spectrum. Prime Water, cash in sa Gcash, cash in, cash out sa Gcash, Paymaya, at saka marami pa iba, hindi ko lang alam. Nanonood yung misis ko ngayon. Ay! Yun. Yun lang yung business ko. Ako naman ay gitarista ng iba Jocelyn, so ano na, nakaupo lang dito yung ano ko. Isang engineer yan. Oo. Isang engineer yan. Ingeniero. Engineero. Yan. Ito na. Tara. Tatanungin mo, ano unang tanong mo? Sa mga kabado mo. Ikaw na mag-interview. Ako, hindi, ikaw na. Ikaw muna. Hindi, ikaw na. Mamaya na ako. Kasama din sa Eva Jocelyn yan. Uy, ito ba? Oh, ito ang pala vocalist ng Eva Jocelyn, si Boss K. Hindi yung K yung sa K Hindi, nila. Hindi Okay ba yun? Mag-iba yun. Yung K sa K-Box, ayan. Kalawakan. Kayo mo kalawakan. Pero natutuwa ako dahil dun sa banda namin, may dalawa kaming K. Pag sinabing KKB, pwedeng Kevin Kevin Bryan. Kevin. Pwede ito Brian. Pwede Pwede Brian. Ito. Una, sino na lang sasagot? sige. Bakit nga ba Eva Jocelyn? Ayun. Oo, siya yung sasagot niyan. Hindi, kayo na lang. Siya yung nagano yan. Sige. Bakit Eva Jocelyn? Dahil, ano yan eh, after Yolanda, Mm. tapos nag-iikot-ikot tayo. Siyempre, tinitingnan natin kung ano yung nangyari sa environment natin. Doon, nung papunta ako ng Anibong, nakita ko yung barko na nasa gilid ng kalsada. Tapos napansin ko yung pangalan na Eva Jocelyn. Yung pala Yun. yun. Tapos, kuhan, sister company kayo ng Evanescence. Hindi, sister. Sister band. Tama! Pwede sister. Sila yung, kasi babae yun eh. Sila yung sister. Sister siya. Kami Brother band kayo. Brother band. Yun na nga eh. Oo. Yun yung tatanong ko mamaya sa kanila yung sa Question Impossible. Kala ko si Eva dating masayista. Size na sino? Yung ano. Masahista yan. Kakilala niya. Wala. Kaya napag-isip-isip ko rin kasi syempre dumaan tayo dun sa pinaka worst tragedy na nangyari sa buong mundo tapos dito pa sa Tacloban yung badly hit. Tapos yung Eva Jocelyn na yan, napag-isip ko na magiging ano to eh, magiging isang Tourist spot. hindi Or dito ano? spot lagi yung siguro makukunan ng picture dahil imposing yung barko eh. Tapos tingnan mo yung maraming bahay yung nasagasaan niya. Tapos sinabi ko, unahan ko na lang. Gawa kami ng pangalan ng banda na Eva Jocelyn. Tapos hindi naman sa pag-ano, kasi kami parang gusto namin tumugtog ng mga songs na gusto namin na at least para makalimutan yung tragedy na yan, di ba? So parang ano din yun. Yun. Yun ang kwento ng That's it. pangalang Eva Jocelyn. Sino na naman? Si Sir Brian, tatanungin ko to. Sige ikaw, marami kang gustong itanong sa kanila eh. Ding, kasi sabi mo ako. Ito, Sir Brian, kasi yung nakwento mo kanina na talagang body affected yung negosyo. Kasi alam ko na sa entertainment na industry. So, gaano katindi yung tama ng pandemic sa livelihood? Yung sa'yo at saka yung mga tao mo. Alam ko maraming tao. Yes, totoo yan. We are very, very badly hit. Meron akong nakita na
tawag nila dun, roadmap to... Yun, tama. Yan, yan. Siya yung nagbigay sa akin. Anong tawag nun? Roadmap to... Recovery. Recovery. Oo. Napansin ko dun, hindi ko naman binasa lahat. Pero napansin ko lang dun, nasa last part kami na pwedeng Pwede pa. mag-operate. Parang may pwede pa. Pwede pa. So, Hindi pa sure. indefinite. Oo. Indefinite. Then, meron dong nakalang time o date that is on August. So, just imagine, we were locked down since March 19 yata in Tacloban. And then, ngayon, May na. Then, counting on, going August. So, just imagine, I have 25 plus staff, employees to feed, to employ, and now, wala talaga kami, since zero income talaga. And then, okay lang sana kung employee lang, pero ang problema, meron tayong mga existing loans. Ang hirap nun, nakakahiya sa mga inutangan natin, personal, sa bangko, sa mga kaibigan natin. So we have to maintain that. Then it is very sad to say na, honestly, wala akong pambayad. Kasi very dependent ako sa negosyo namin, sa sound system services namin. Siya nga pala yung sound system namin is called BLS, Braille Licensed Sounds, but I'm strongly pushing on the BLS because I don't want na Brian Licensed Sounds. So gusto ko BLS. So Gusto mo yung ano na lang. yung acronyms na lang. Acronyms na lang. So I'm happy na medyo nakikilala na yung BLS. Yun nga, talagang badly hit kami. I'm happy naman na slowly yung ibang businesses, mga friends ko, slowly nagkakambak na sila. Yun, partly happy, pero on my part naman, sa family ko, sa employees ko, and Worried kayo. worried. We are very, very much worried, honestly. Sino ba namang hindi This is a worldwide, pandemic, worldwide. Compared to Yolanda, I'm not saying na mas okay sa akin yung Yolanda. Not like that. Pero yung Yolanda, we can operate at once. Correct. Because we are ongoing recovery, but now, this is pandemic. We have a lot of... Yung, ang tawag dito, yung hindi natin nakikita. Yeah, unforeseen. We are caught off guarded. Hindi natin ito naisip. And the back of my mind before, I need fallback. I need a backup business. Because sa family namin, wala kaming government employed or privately employed. Talagang we are very much dependent on our business. So, ngayon tula kami. I don't know hanggang kailan maglalast yung existing funds namin. Kasi mostly now, puro palabas yung pera. Halos walang pumapasok. So, puro palabas lahat. And talagang mauubos yun. Kung hindi pa to bumalik, the soonest. So, kung makikita nyo, pangiti-ngiti, pero deep inside, kung pwedeng umiyak, iiyak kami. So, Mamaya na lang. ngayon iiyak na ako. Pero sir, yung sana, from March to August, alam ko may mga events ka malalaki. Yeah. Ano yung mga events na Marami. Okay, you know what? One of the peak season for our services is during summertime for fiestas, town fiestas, and then June because dito yung mga big events ng Tacloban nangyayari. So concerts, LGU events. Talagang ang daming pinaglalaanan namin na preparation for that. We've been preparing that for months before. What I mean with preparing is we spend for the preparation for this coming peak season. Then napunta lang sa wala. So yun. Okay. I know what he means na kasi yung sa sound system may wear and tear yan di ba? Yeah. Correct. Yeah. Yun. So we have to prepare a lot for that. When we say Sudden, hindi gumastos siya muna tapos biglang mawawala itong pinaprepare niya. Talagang Pero contract-based naman yung pero hindi. act of God parang ganyan. Hindi, wala pa. Kasi wala pa. wala pa yung signing. because you will have to fund it first. You have to foresee. Okay. You have to foresee everything. What will happen even though wala pang contract. Parang signing. namuhunan ka na. Yeah, talagang ganun. Then, advice ko na lang in advance,
hindi naman ako sa nagdi-discourage, pero it sounds like discouraging. Kung nagpaplano kayo magnegosyo ng sound system, do not make the sound system services as your main business or isang business kasi in this time talagang walang-wala talaga. Hindi naman ibig sabihin na huwag kayo mag-business ng system. Make it as a sideline, not your main, not your bread and butter. Because personally, ang hirap talaga, ang hirap. I am not born a businessman. I'm born, sabihin na lang natin, papaka-artista. Kaya siya lang, kung tumatawas kahit seryoso yung topic, ano lang, para at least balance out. Yeah. I'm a professional, I'm an engineer, pero ito, napili parang, I did not plan this. I did not plan this. Then I'm sad to say, I did not plan for a fallback. Okay. Yun yung problema. So yun ang inaano mo, na-advise mo na in every endeavor na kailangan kang mayroon isang Plan B. backup plan. May plan B, may backup. Saka wala naman akong mentor na yung family ko, hindi naman mga negosyante. Ako ngayon, trial and error. Saka with this recent things happening, mas lalo yung hope, yung na mawala to, parang nagiging alanganin na, no? Kasi dahil Alanganin. dumami, mas madami pa nga ngayon kaysa nung una na meron positive eh. Especially this balik probinsya. So ano yung masasabi mo dito sa balik probinsya? Tanungin ko kayo isa-isa, pero ikaw muna. Ano masasabi mo din? Bias ako kasi I've been reading lots of conspiracy theories like Master Kim Master before. Ibalik taga doon. As what I've said, pati sa mga nababasa ko sa social media, the plan is good, but the execution is bad. May mga lapses. So, Pero yung lapses na yan is critical. Very critical dahil saka it could mean life and death eh. yeah. Yeah. Hindi mo pwede sabihin, naglap na nagkamali pala. No. it's we're talking about an enemy, unseen, parang invisible enemy Invisible. that could easily get into you if you are not careful, our people are not careful. Yeah. Mahirap to. Hindi natin nakikita eh. Yung mga effort na ginawa natin dito sa probinsya, yung effort ng mga LGUs natin na baliwala, baliwala na lang because of this Carelessness. Yes, Yung lapses na sinasabi. Siguro sa atin, it's easy for us to say. But for them, I know, it's very hard for them to absorb it. I know, mas matatalino sila kaysa sa atin. All we have to do is to comment on them, on their actions. Pero, yun nga, sinasabi ko, bias ako eh. Kasi, ilagay natin yung sarili natin sa kanila. Then, sila naman sa atin. It will do the same. It's looping. So, kung tayo yung nasa taas, then gawin natin to, of course, sila magko-comment din sa atin. So, siguro, sa atin na lang, yung masasuggest ko na lang, for our own sake, let's behave. Let's behave, let's be careful. Let's don't add any pain anymore to the community. Correct. Siguro yun na lang siguro. Hinay-hina, then gaya nito, good vibes. Good vibes na. Yung ganitong gathering, para naman mabawasan yung yung sakit. Sabi nga. Galing. Si ano naman, si Sir Kevin. Yung kapatid. Big brother! I agree with Brian regarding sa yung sa balik probinsya. Oo. Agree tayo dyan kay Brian. Yung purpose naman nun, alam naman natin lahat na to decongest Manila. Kasi maraming kababayan natin doon na walang trabaho, wala nang kinakain. So kaya nagkaroon ng program na yun na pabalikin dito sa probinsya. Kaso yan, sabi ni Brian, yung lapses nga, yung walang kasiguraduhan sa mga testing, at saka sa yun yung problema. Kasi kumbaga tayo dito sa Leyte, parang nadamay tayo. Wala tayong tayo, kala natin safe sila kasi they undergo the first batch. Correct. So, kala First natin, batch pa lang, first ano? batch, first batch. Jackpot. So, we were assuming na Okay. yung testing nila, They were talaga, Oo. very rigid. Rigid.
yung resulta ngayon, yung nakikita natin, very ano pala sila, careless. So, Nakakadismaya. sana nakakadismaya. Sana ano na lang, ikat lang muna. O Ayusin. ayusin, hanapin yung fault doon. Sa kanila yung galing eh. Oo. Yung fault sila talaga. Kasi sila yung ng testing. Correct. I'm sure marami sa kanila, lax lang sa sa testing. And they were, siguro, minamadali nila kasi marami to. 4,000 yata papabalikin dito eh. Yung naririnig ko pare, ganito sinasabi nila na intindihin nyo naman kami dahil konti lang kami dun sa Manila. Tapos biglang marami yung gusto umuwi, hindi sila ready kung dapat yun na nga eh. Hindi nila alam kung saan yung UFW o yung programa ng Palig Probinsya. Ganun eh. Yun. So, Umiinit yung camera. Sa hindi na usapan mga katoks, umiinit yung camera. Pero ito muna, kakausapin natin ulit ang Eva Jocelyn of course. Magbre-break lang kami pero hindi kami alis. Tutugtog ulit sina Hector and Jill. We'll be right back. Yes! Taga Region 7 yan sila. Si Rafina. Oh, si Rafina. Si Rafedi. Hindi sila si Rafina, si Rafedi. Alright, comment. Dapat nga si Rafedi. Ba't ewan ko sino si Rafina? Sino yung banda niyan? Si Si Rafedi. Rafedi. Si Rafina. Papalitan natin yung pangalan ng banda ko next week. Okay, comment na mga katoks. Pero ito, balikan natin si Sir Kevin kanino. May sinasabi kanina. Ay, tapos na yun. Di pa. Maikli lang yun. Maikli lang Babae na. Kung may masasabi kang suggestion sa mga nangyayari dahil di ba nagkamali na din sa Manila. Ano yung parang masasabi mo sa kanila na tigil ba o ayusin? Sa tingin ko, hindi na kailangan siguro itigil, pero kailangan i-reevaluate nila yung ginagawa nila doon. Re-evaluate. Kasi yung mga tauhan nila doon na supposed to be mag-test sa every passenger ng bus na yun at saka sa aeroplano. Ayun na yun. Saka kung sinasabi nila na may pondong nilaan para sa COVID na yan, siguro, most of it, doon ilagay sa mga testing na yan eh. Kasi critical yung mga tao na pumupunta sa mga probinsya na walang positive. Oo. Tama. Di ba? I-exhaust nila yung doon, yung funds na yung sa testing. Kung kulang sa tao, di magdagdag. Dagdag ng tao, dagdag ng testing kits. Oo. Tsaka bago sila sumakay sa bus na yan, yung quarantine. Actually, meron isa pang issue doon. Yung mga OFW, yung mga yung sumakay sa aeroplano, yung mga Yung first batch? nag-quarantine sila for 2 months, di ba? Yun na. Ba't ganun? Meron pa rin Correct. nakalusot Yan, Kaya correct. positive. So, Yung isa pa rin nakatulusan. Tao namin. Oo. Ngayon. So, ba't ganun? Correct. Tama Anong ginawa nila sa 2 months? Pero tama yun. Naka-quarantine sila. Oo. Meaning? Baka yung pagsakay na nila. Hindi ko alam. Pwede rin. Muna nila yung wala namang Problema doon, yung sa isang aeroplano, naka-aircon yun, enclosed. Sarado. So, contact tracing na yun ngayon. Yung lahat ng pasahero ng aeroplano na yun. Yun yung isa pang problema pala. May nakita ko, yung DOH, sabi niya, hindi naman ito aeroplano, yung bus naman. Kung sino daw yung sakay ng bus 1, tsaka first batch, sakay ng bus 1 and 2, paki-contact doon. Ba't kayo mananawagan? Wala ba kayong manifesto doon? Tama. Wala ba kayong, hindi nyo kinuhaan ng phone number yung mga tao, tapos mananawagan at kayo? saka yung driver at saka konduktor ng bus. Correct. Babalik yun na Manila, tapos kukuha na naman ng pasahero. Ang talagang, pero yun nga, Nagtitimpi na lang tayo dito sa probinsya eh. Kasi yung kapalpakan na ginagawa, nandun. talagang, Tapos tayo yung Tayo dito eh. Tayo yung Damay tayo eh. Damay talaga.
Baka may problema sa testing kit. Kaya nag-positive. Pwede, oo. Kasi galing China eh. Di dapat nga parang reevaluate, sabi ni Sir Kevin, reevaluate talaga. Sunoy lang at sunoy siya. Oo. Pwede naman siguro, pinag-usap tayo kanina, parang i-hold muna, ayusin muna doon. Oo. Since nandito na naman sila, anyway, handa naman tayo dito, ayusin namin dito, pero ayusin muna doon. Kaya Oo. Diba? Diba? Doon sa China, di ba, yung balikan natin yung unang Wave. pumutok to na may ginawa silang ospital, di ba? Oo, malaki. Saan i-accommodate lahat? Sa Manila, saan ba yung Right. yung na-accommodate yung mga Meron sa Pampanga, yung ginawang... yung ginawa Yung parang Sa SEA Games? Sa SEA Games. Sa oo. SEA Games. SEA Games, yun? Yung ginawa nilang ano doon. Ginawang ano. So doon nila ino-hold yung mga Yung mga OFW, hinotel nila sa Oo. Manila. Oo. hotel. Oo. Doon sila pinarantin for 2 months. Oo. Yung iba naman, meron tayo sa Pampanga. Yung Pangalambo. Ayun. Sa Pampanga. Oh, pero may positive pa rin, ano? Yun yung malaking ano eh. Sabi ni Sir question Kevin. niya, oo. yung nakauwi nga, kahapon yata yun, yung isang araw, may nag-positive isa. Correct. Sa kanyang aeroplano, OFW, meron isang nakatulog. Yun ang 39th eh. Yun ang Oo. ika-39. So, sige, pag-usapan natin yan. Bali, pagdating nila dito, tinest. I think doon sila tines. Sa ano ba? Ano ba yung... Hindi ko alam eh. Yun ba, di ba? Oo. Tanungin natin. O, tinest doon, dito yung result. Oo. Yung Pagdating result. dito, Sabay Ay, dito. sabay sila dumating ng result. Hindi, dito Oo. sila tines. Ano ba? Dito sila kinuha ng samples, I think. Oo. Kasi nung pag-land ng aeroplano, Okay. may mga... So, ba't nagkakaroon pa rin ng contact tracing? kayo, magkukontact tracing na yan sa loob, yung mga... Hindi, Kasabay. kasi, Kasabay. kasi sinasabi nung ano, di ba, yung sinasabi mo kanina na yung DOH, nananawagan, kung sino yung nakasakay ng bus, baka tsaka bus, Parang ng bus huli na ang to. lahat. Same, Nanawagan na sila. Di ba? Ano ba yan? Oh my God. Tama yun yun. Kasi Tama kung yung ano, nag-testing, result. pagkarating nila dito, tinest, malalaman ka agad. Oo. Yung Kung lahat sila negative or positive. Oo. So, yung tanong dyan, bakit din yung kinuha yung number in the first place? Tapos mananawagan Hindi kayo. manifesto yan. Ang laking trabaho niya. Ay, nako. Simpleng problema, ginagawa niyang komplikado. Anyway, sabi nga ni Kuya Brian, parang nandyan na yan, ayusin na lang natin. No? Yeah. Pero ayusin natin mga buhay-buhay natin. Yun nga. Tsaka meron akong konting comment lang kasi yesterday nakita ko may post si Kuya Neil, si Attorney Neil. Birthday niya kahapon. Yung post niya, sabi niya birthday wish daw niya kung okay lang yung programa ng Balik Probinsya tsaka yung FW na pabalikin dito. I don't know if there is a fund for them for startup. Parang SAP ba nun? SAP. Oh, yeah, Spread ailment program, sabi ni Michael. Anyway, the point is, if there is a financial assistance that will be given to them, that is only good for a matter of time. Correct. So there is no sustainability. Correct. Now, what Attorney Neil's wish is, kung pwede daw na before sila pauwiin dito, or maybe they will give them a livelihood training or seminar Yan. para yung Hindi sila makakapagdating dito. Yeah, Sila kasi source of income, ganyan. kung papansinin niyo sa mga social media posts, yung may mga umuwi dito nagpa-party. So, saan nila nakuha yung pero anyway, let's not talk about kung saan nila nakuha yun. Pero the point is, if it's okay to give them an idea about livelihood. Correct. Kasi for now, pag umuwi sila dito, of course, walang employment, Walang trabaho, walang livelihood. sabihin na lang natin, member sila ng PAL. Yan, Palaro. Ay, sorry for my word. Pero totoo yan. Oo. Kasi ako rin eh. Pala mo ngayon. Siya. Oo, pala mo rin. So, sorry for my word. Pero yun nga,
they should sustain themselves. Correct. Pero they have bigger chance, a better chance dito sa atin kasi yung cost of living dito mababa. Mababa. Pero Yun lang. kung nandun sila sa Manila, wala silang kamag-anak, titirahan Yeah. nila. Yeah. Kasi di ba bumabalik yung mga idea na napansin ko, may napost ako dati na it's better to go back to the province than going back to the city because dito sa probinsya, maski wala kang pera, there's a bigger chance na makakasurvive ka. Mas madaling maging pal dito kaysa doon. Yeah, yeah. Kasi doon, kailangan mo ng pera. Oo, tapos hindi mo kamag-anak. Relative dito. Mahirap doon. May Nakakahiya. sari-sari store ka na kanto, di ba? Oo, Kailangan mo yan lahat. Nakakahiya. 20 pesos dito ba? Kaya ka na ng ano eh. Busog ka na nun. Good for. So yun, livelihood. Kung po pwede. Kung po pwede sana. Pero parang mahirap pa rin yata yung mga ganyan, yung mga livelihood, ganyan, mga... Kasi ano, Shutdown, parang ano eh. for example, sa 100 na tao, tapos bigyan mo ng idea sa livelihood, maski naman lang isa doon magka-interest, okay na yun. Okay na yun, oh. Okay na yun. Maski 1% lang, at least meron kang natulungan. Better Pero than sa nothing. talagang walang-wala, kasi yung ano lang doon, yung happy lang doon, yung mga tindahan na Inutangan. yeah, lahat ng pera nila na dala nila galing sa labas. Mapikyuhan. O mapupunta lang doon. Galing So, sa SAPS. Yun, mapupunta lang sa Bayan Center. Sa Bayan Center. Speaking of Bayan Center, ito naman. Speaking of Ano Bayan masasabi mo Center. dun? Anong Okay ka, okay ka. Siya yung mayaman ngayon. Pinakamayaman sa kanila ngayon. Yan. Yung Bayan Center namin, actually, bagong bukas pa lang yun, February. Tamang-tama yung bukas Oo. niya, no? Nagkaroon ng pandemic, akala namin maapektuhan, pero Hindi pala. Wala ka epekto. Siya yung masaya ngayon. Pabor. Sa banyan ngayon, siya yung masaya. Burger! Burger! kahit piso-piso lang, Masaya ka. at least meron. Mag-surrender tayo lahat. Akala nga namin, kasi di ba nag-zero ano na tayo, yung COVID-free. Oo. Ayun, free No, COVID. Hindi ka na sana Balik masaya. probinsya. Sabi ko, pag balik probinsya, parang balik positive na naman tayo. Parang, Ayun na nga eh. sabi ko, parang napaisip din ako sa programa ng balik probinsya. Maganda siya, pero konting pagkakamali. Hindi yung konti, malaking pagkakamali. Parang ganun. Parang napaisip din ako na parang yung binabalik sa atin, lahat positive ata. Halos. Parang ganun, oo. Oh, Parang yun ang kawawa nakaka- naman tayo. Siyempre, yung ibang ano, maganda sana yung Programa. yung programa. Kaso lang parang dapat doble ingat. Oo. yung process Oo, mismo. pagkatapos dapat, siguro nandyan naman yan, sabi ni Brian, dapat maging responsible naman sila. Correct. Yung mga lumadating. Mm. Kasi meron iba naman, pagka-uwi ng bahay, umaalis pa rin. Hindi Oo. nagpaparentin ng ano nila. Mm. Kaya sa ano din, sa mga NGO natin, dapat mamonitor talaga yun. Correct. Oo. Kasi, paano pag ano, kumalat na naman, maganda naman yung business namin. Maganda yung pasok na. Maganda. Ganda ng promotion ni ano. Hindi ano. mag-invest tayo rito. Magkano share? Makabili ka ng shares dyan. Maganda yung ano, yung simula niya, no? Sige naman. Bayan. Tapos papunta pala dun. Ganda ng intro ng ending mo ulit ng Bayan Center. Kaya tinatawag yan na Sir Louie. Hindi, pangalan niya eh, Luwin. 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 Panalo. Like may COVID. No effect. Ang galing mo. Pero ako may masasabi ako dun, yung mga, kasi with all these things happening, minsan na nagkakaroon na ng confusion. Sasabihin na kailangan bigyan ng pera yung mga pamilya para ma-sustain yung ginagawang yung quarantine. Ginawa na natin yan eh. Oo. Pero kung lagi may pumapalpak, tapos bibigay ka, sabi ni Brian, na bigyan ng knowledge kung paano maggagawa ng business, hindi yan lahat mangyayari kung lagi may nagpa-positive. O, kasi hindi tayo nag-iingat dun sa testing. Nag-lockdown tayo, okay. Medyo maganda na yung takbo, pero dun sa Manila, duwadagdag pa rin. Ngayon, pinauwi, yung galing sa ibang bansa, may mga positive na naman. Tapos dito, pinauwi ng probinsya, may mga positive na naman.
So paano tayo makakaahon dahil yung binibigay na yung SAP, yung sa BIR, yung sa SSS na mga Dole, assistants, oh. Dole, Binantay pa sa hindi, yun na nga eh, Yun hindi na, tayo hindi kasali. tayo kasali. Nag-grant na nga rin ako ng isang araw niyan eh. Yung, di ba? Hindi tayo Sad. Yan. Sad. Lahat yan mababaliwala dahil hindi nag-iingat. Oo, correct. So yung keyword natin dyan mga katoks, ingat. Ingat sa pagdidesisyon, ingat sa proseso. Hindi lang ingat pare, ganito ha. Everyone has their own responsibility. Oo. We as citizens, yung responsibility natin, yun nga, to abide by the rules given to us by the Government. higher officials. Mm. Yung mga nakakalam, sabi pa nga ni Rex, kayong nakakalam Mm. o mas nakakalam dahil nandiyan kayo sa posisyon na yan, susunod kami. Mm. Kaya inaano natin yung mga pasaway. Sabi, di ba, binabash natin yung mga pasaway Oo. dahil sumusunod. Eh ngayon, yung mga sumusunod naman dun sa mga inuutos ng nasa higher, eh dapat din sila, yung binibitawan nila na salita, do what they preach. Ah. Yung responsibility na binigay sa kanila, Mm-mm. yung mandate sa kanila, dapat gawin nila na maayos din. Oo, correct. Dahil ginagawa natin din on our part Oo. na maayos. Tulad yung isang nandun, di ba? Nung una, naka-quarantine siya, tapos pumunta siya ng Oo, hospital. yun na nga eh. Everyone, di ba, yung sinasabing, ano yun, yung power, Oo. kailangan din maging responsible ka din sa Correct. power na nasa iyo. Great powers Come comes with with great great responsibility. responsibility. Yan. Spider-Man. Delikado yun. Anyway, yun nga. Hay nako, umiinit yung camera namin. Pero eto, may nanalo nung trivia question number 2 namin. Si Sandali, si Michael pala yung kapatid niya, si Beverly. Oh, nanonood. Oo, yung sister niya din. Oh, hello. Pang-pamilya na pala itong Oo. show na to natin. Oh, di lang pang-pamilya. Pang tupas pa. Oh, hello. Mike, tsaka sister mo, tsaka yung airmats mo. May tanong ka kay Rap Rap, di ba? Ano? May tanong ka kay Rap Rap. Meron bang ganon? Kahapon parang nakaramdam ako ng intensity 10. Mula sa pitong. Oo, yung episode na sa pitong. Sabay pa talaga tayo. Oo, pinag-practice namin yung kahapon. Oh. Ano nangyari kahapon? Ano Happy nangyari? anniversary! Oh, yun lang. Wala lang. Nag-ihaw lang kami. Kasi anniversary. Yun lang, nag-ihaw. I-greet mo. Seafoods. Tsaka chicken. Mamalanis. Ika 365th daw. Oh, 365. 365 days. Yes. Ang Tagalog. Congrats! Happy! Ang daming memories nila niyan dito. Oh. Meron Meron dito lahat. Oo, may nasirang supa. Oo, yun ang bago. Hindi lang ako yun, yung ex ni Kim din. Damay-damay na to. Nabali yung paa ng sopa. Kaya pala. Oh, eh. Ngayon, alam ko na. Patay kayo ngayon. Nagkimpang. Pero ito na, ang saya ng kwentuhan mga katoks. Pero magbabalik kami. Pagbalik namin, titirahin ni Rap Rap ng question impossible yung mga guest namin. Kakagamit na ako. Ito na, pero ito muna. Ano? Oh. Pero ito muna, magbe-break kami. Wala na. Ipatalas-tas na lang. Oo. Babalik ang sound check mga katoks. Oo nga, hindi ko nakakuhan. Sige. Ito lang, tatlo na sila. Sige. Game. Mag-isip ako para doon. Okay, ikaw na lang. Oh, game. Okay, first question. Sino sasagot ba? Si Kuan muna, si Kuya Louie. Yan, si Luwin. Yes, Luwin. Luwin. Okay, di ba Kuya Louie, engineer ka? Oh. Di ba ikaw yung nagagawa ng mga building, mga gawin ganyan? Ba't engineer yung tawag sa inyo? Hindi naman engine yung ginagawa mo. Ano yung sagot mo dyan? Sagot ko. Kinanong na lang kay London. Ay, pasa. Hindi ko
bakit engineer yung tawag sa'yo kahit building na Yung root word naman is engine. Oo nga. Engine. Oo. So dapat pala, ang tawag, building Oo, yung naisip ko, building air. Or ikaw, anong thoughts mo dyan? na-blind. Blind, no! Alright! Oh, Na-choke! Hindi, mamaya, sagutin na mamaya. Mag-isip ko na siya. Mamaya, bumalik tayo. Sige. Ikaw, Kuya Kevin. Dito, engineer. Hindi. Ah, Sa food tayo kasi di ba may restaurant tayo. okay, okay. Pag yung gusto mong kinakain nandiyan na sa harap mo, ano yung hinugasan mo? Yung kakainin mo or yung kamay mo? Kamay muna. Kamay mo na. Bali, kinakamay mo yung kinakain mo. Oo. Oo, ba't galit na galit? Gusto mo manakit? intense. Okay Okay. Kaya ibig sabihin, kinakamay, no hands. Kinakamay, galit na galit. Hindi no hands. Hindi no hands. Kinakamay. Kinakamay. Baka, Alright. baka may impact. Okay, Kuya Brian, di ba engineer ka rin? Bit naman. Yung pagpangit yung nakuryente, electrocute pa rin ba? Oo naman. Electrocute pa rin yung kahit pangit yung nakuryente. Oo. Alex, anong thoughts mo dyan? Electrocute. Ba't electrocute yung tawag sa pangit na kuryente? Nagiging cute ba siya? Cute pa rin ba? Okay pa rin ba? May electric cute. Oo. Yung ganitong mga topic, medyo minsan humahang ako eh. Yun nga yung silbi ko dito, magpahang. Pero okay ah. Electric shock. Oh, yun. Tanungin mo na lang si Hector kung anong tawag sa eggplant na maigsi. Oo. Hindi, yung... Sige, Sige, pwede yeah. sagutin ni... Kasi sa Louie. Yung ano? Yung Kay tao. Kuya Louie. Sagutin na lang nito. Yeah. Okay, kasi engineer din siya, no? Engineer eh. Oo, Kuya Hector. Yun nga, yung tanong ko, pwede mo ba sagot? Oo, yung tinanong kay Sir Louie. O bakit engineer kahit building yung ginagawa nila? Binabasa ko dito eh. Nag-research! Dating daan. Basa! Basa. Pinagmulan daw, ako lang kung tama, sa Middle English, denoting a designer and construction for fortify sila ng mga fortification and weapons. Parang gano'n. Napunta sa Parang weapons. mga engines din yung ano yun. May connection din siya eh. Hanggang sa naging ano. Mga mas Marami kasi, ano? iba-iba kasing klase ng engineer din. Meron tayong mga mechanical. Ayun, medyo mga engine. Yun, engine talaga yun. Oo. Engineer. Parang siguro, nagsanga-sanga na, meron para sa civil. Ayan. So nilhan na lang. Generalize. Base sa binabasa ko dito. O parang walang plano na engine. Engine niya. Parang gano'n. May follow-up ka ba? May follow-up ka? Sa Google. May follow-up ka? May parang posibleng umandar. Oo, hindi na engine. Building na commander. Oo. Oo. Pero nasagot na bara ako yung si architect. Oo, para Sinagot niya ako kasi sabi ko, supal-pal ka doon. bakit building pa rin yung tawag sa building kahit tapos na i-build? Oo. Di ba dapat built na siya? Prosperous built. Fourth Sabi niya, floor. yung building daw kasi Nag-wear and work tear. in progress pa rin. Oo. Parang pwede mag-build Never ng ending. floor. Yung ano. Ganun. Kaya yun, tumigil na ako sa pagtatapos. Nasupal-pal ni Architect Casalo. May lisensya siya kasi wala. Okay. Anyway, ang galing. Pero wala pa rin nanalo. Okay. Hindi, wala talagang nanalo pa. Sige. Ito na lang. Bago magtapos yung show natin. Pero of course, tutugtog ang Eva Jocelyn. Ito muna. Para sa mga katoks natin, mga sir, parang message nyo na lang, mga last message or mga... What last message naman pa? Hindi naman. Last message? Hindi, sa show na to. Parang, ano na lang. Farewell. Message na lang. Sige, message na lang. Wala na lang. Message na lang sa mga katoks natin. Huwag yung last.
magbisita ulit. Uling habilin. Baka Sa last message. baka ma-shutdown yung franchise natin. Kahit online. Sige, message na lang sir sa mga katoks natin. Oh. Si Sir Louie muna, Sir Louie. Okay, hi sa mga ano, sa mga Ay, sa mga magbabayan. yung Bayad Center namin open to Monday to Friday. Message! Eh, yan yung message niya. Sige. Go! Go! Pwede. 9 to 3 p.m. Message ko sa mga kababayan natin, ingat tayo, maging responsible tayo sa ano. Nauna na lang. Promotion mo na ito! What? Nakita kita yan naka-COVID. Sir, ikaw naman Sir Kevin, anong message natin? Message para tanong. Para taton mga Oo, mga kasi Oo. taga-Tacloban and to all the people who are watching this, keep safe, minimize it pag ginawas, dahil ito nakakatapon usually. And always, kung di rin mapigilan it paggawas, pag uli yung balay, sunod kamot, kariwan, karigo, kung pwede, para di rin ka makatapon di mo kapamilya. Thank you. Sir Brian naman, Sir Brian. Yeah, siguro most ng mga advices halos pare-pareho, keep safe. Ganun, be responsible. So lahat tayo may responsibility for everybody and for ourselves, especially to our family. So sering pa man, gawas kung kinahanglan, kung waray katuyo gawas yung param, kaya daki puro ko mo day. Siya na. Si Sir Tagalapas. Si Sir Hector naman tsaka si Jill. Ano message na? Umuo na ba? Di pa. Di ba? Okay. Sige. Akala ko ikaw magtatanong, nahiya tuloy ako. Hindi, ikaw boss dito eh. Message na lang. Jill and Hector, message na lang sa mga katoks natin. Saan kayo nakukontak? Oo. Oo. Contact tracing. Sige, message ko na lang. Ganun. Yan, message. Yung Stay sector. safe. Huwag natin i-discriminate yung mga kuhan natin, yung mga nagbalik probinsya. Hindi naman nila kasalanan yun. Ang may kasalanan talaga dyan, yung mga nagpo-control nito. Yung may kasalanan. Kasi tayo sumusunod lang tayo. Yun. Tayo nakita yung citizen. Yan. Kaya huwag nating hayaan na tayo ng mga citizens yung mag-away-away kasi hindi natin kasalanan yun. Yung may hawak na yun, yung may problema. Yan, galing. Ikaw Rap, anong message mo? Yun lang. Maliban sa happy anniversary. Oo, meron pa mamaya. Yeah! Wala, yun lang. Keep safe. Yung Keep mga... safe. Keep safe. Keep safe. Huwag lalabas. Pasok lang. Next. Huwag withdraw! Huwag lalabas. Pasok lang. Game. Ikaw, sir. Anong message natin? Para happy weekend tayo. Oo. Ano ba yung sasabihin ko? Sige, tira. Di, parang nasabi na nila lahat eh. Pero, sige. Ano lang. Yun. Yung magdasal. Yan. Huwag kalimutan magdasal. Yan. Dahil, yun na nga parang nagkukulang ngayon tayo ngayon. Yung parang yung spiritual healing. Correct. Kasi sinasabi na huwag pumunta sa simbahan. Oo. Dahil yun na nga, baka Bawal, mahawa. bawal. Pero, kailangan natin yan ngayon. Bawal. Lalo na ngayon. Na Mm-mm. siguro, sa lahat na nangyayari na may nakauwi, yung mga... Siguro, dasal na lang natin na Maging okay. baka tunawin ng Panginoon yung tong sakit na to. COVID, oo. Diba? A miracle. Siguro, yun na nga, we are, para sa akin, Himala. parang I am praying na may milagrong mangyari.
Kasi parang nagiging out of control na sa atin eh. Kahit nga yung mga kinaukulan na mas marunong sa atin, nahihirapan din sila. So pagdasal din natin sila na magampanan nila yung goals nila, yung mga tungkulin. Tayo rin, yun nga eh. Pero sa tingin ko kailangan na ng divine intervention. Correct. Galing. Amen. Alright. Maraming salamat mga katoks. Meron naman tayong natutunan today. Wala akong last message. Magpapasalamat lang ako sa soundcheck of course. Message ka na eh. Hindi, wala na. Lagi ito nag-ano. Eh, after rin, mag-quiz kita. Para lang, natutunan na. Sige, may message na lang. Message tuloy. Ba't ako ini-interview? Ako host dito. Message siya. Hindi, ano na lang. Sahid ba? Sahid ba? Yun nga. What? Hindi, basta ano lang, yung ano dyan, ingat lang. Oh. Kapit lang, kung nahihirapan, kapit lang. Amen. Alright. Pero of course, soundcheck is not possible without K-Box Studios. K-Box Studios. Our passion is your music. So, open yung studio namin para sa mga new artists, mga dati ng banda, kung gusto nyo gumawa ng kanta, i-record nyo, open ang K-Box mga katoks. Of course, K-Box yung pinaka-major sponsor ng Soundcheck. The Soundcheck is powered by K-Box. At saka, papasalamatan namin yung mga major sponsors namin. Esperas Construction and Development Corporation, Cerebro, Mega Cross Waters, and of course, pahabaan yung mga sponsors natin. Soundcheck is also brought to you by Uncle Joe's Car Rental, Tacloban, and Iloilo. Food Quest, Guitar Panday, Pulutan Hits, Roadside Blues Diners, yes, Otabea, United Architects of the Philippines, Metro Tacloban, Chapter, T-Creates, straight from Mabuyog to, Veggie Prad, Brian Lights and Sound, K-Grill Korean, Barbecue Unlimited, and of course, I Love Tacloban. Maraming salamat mga katoks. At maraming salamat. Bayan Center! Ang Bayan Center! Always Bayan Center! Hinalimutan ka ba? Sorry. So, maraming salamat. Of course, Hector and Jill, babalik yan sila. Tututog yan for sure. And of course, Eva Jocelyn. Magbabalik kami. Konting patalastas lang pero tutugtog ng Eva Jocelyn mga katoks. Maraming salamat and happy weekend!